Magandang araw sa inyong lahat. May bago tayong ditong dumating na package from Lazada. So, saka isang maliit. Ito munang maliit. Buksan natin. Balaman pa. From Lazada. Galing pa ito ng China. Yun. Ganda ng packaging. Aba, may bubble wrap pa. Bubble wrap. Paputok. Ito ang laman. Ayun. Ito ay mga diode. Ampere. 10 ampere. Ilan ito? 2, 4, 6, 8, 5, 7, 8, 9. Ba't naglaglagan na? Uy! Yung maglaglagan! 20 siya. Ayun o. 20 pieces. Diba? 20 pieces na mga diode. Ang lalaki nyo. 10 ampere. Oh. Gaan. Ito, 20 pieces. 20 pieces na 10 ampere na diode. Pang ano yan? Pang power supply. Sa bridge, sa rectifier gagamitin ko. At ito pa. Iba ito. Buksan natin. Ang laman ay ayun. Ba? Ito galing Philippines lang ito. Oh, ba't ganun ang packaging niya? Bubble wrap lang oh. Diba? Bubble wrap. Mura lang kasi. Ito. Mga ano. 18650 na battery. Naka-bubble wrap lang oh. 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 Magaga pa. Magagaan. $18,650 na battery. Ilan ito? 6. At may kasama pang ito. Bubble wrap ah. Ayun. Charger. May nakalagay dito sa charger na charger. Ano ito? 3.2 volts. Oh, nakaganon lang. Yung charger niya.
So magkasama ito. 6 na pirasong 18650 na lithium ion battery at saka isang charger. Ano ba ito? Ganon. Ganon. So itong lithium ion U3 Flra WZS 18650 4800 mAh. Ang capacity niya 4800 mAh. At ang nominal voltage niya 3.7 volts. Pag sinabing nominal voltage, approximate na voltage na kaya niya. 3.7 volts. Parang magaan. 6. U3 Flra. Tingnan natin. Ano bang orientation nito? Maganyan? Kapag ganun, no? Umiilaw, may LED. Yung charger. Dapat, i-discharge muna ito bago charge eh. Ayun, no? Umiilaw, oh. Sabihin, may laman yung battery. Pagbaliktad, hindi kaya. Hindi siya baliktad. Oh, umiilaw din. Umiilaw din yung LED. Baliktad. Rechargeable. Ching tong chai. Pwede siyang reverse. Bukan natin ito. I-charge. So, yan ang laman ng package. Isang battery charger. May kasamang 6 na U3 Flra na 18650. Ano kaya talaga ang voltage rating ito? Malalaman natin yan pag na-charge na natin. At 20 pieces na 10 ampere na diode. So yan lalaman ng ating package. Meron na tayong bagong pang power supply. Pwede na ito sa mga project natin. Kahit sa project na lang. Okay? Thank you.